Ayan guys, good morning. Papunta ako ngayon sa aking bukid para silipin na ang aking bukid. Tsaka maglagay na rin ako ng gamot. Malinis na yung bukid ko, di ba? Napaararo ko na yan. Inararo yan ng kaibigan kong hapon. Ayan. Inaararo ko na yan kasi wala rin akong oras mag-araro. Ayan guys, silipin muna natin po yung aking bukid na araro na yan. Ayan. So, naiwan na lang si patatas. Next year ko na yun kukuhanin. Tsaka si sibuyas. Yan. Itong sibuyas Tagalog kukuhanin ko na rin mamaya. So, ayan guys. Nakita nyo guys, malinis na. Ayan, malinis na siya, diba? So, ayan. Ito na lang mga naiwan ng mga tanim ko. So, ito. Ay, wala na rin siyang may bulaklak pa siya. Hindi pa siya namamatay hanggang ngayon. Yan. So guys, silipin po natin kasi maglalagay ako ngayon ng hindi siya abono. Gamot siya guys. Gamot ng lupa. Para pag yung yung may mga insekto sa loob, dyan sa ilalim ng lupa, mamamatay na siya. Yan. Konti na lang kukuhanin ko ng ibang mga tanim ko. Oh my gosh. Oh my gosh. Kukuhanin sa loob niyan yung lalagay kong gamot. Yan. So, wait lang po tayo. Yan. Kasi kailangan din natin siyang lagyan ng gamot ngayon. So, madali lang naman to guys. Ayan. Nandyan siya. Wow, may mga siya. May mga parang alupihan. Ano ba ito? Yan guys. Ay! Sige, may tinayin ako. Yan guys. Dami. Paano nyo kaya makikita yan na ilalagyan ko siya ng fertilizer? Ayan. Kita na ba? Ayan. Ayan guys. Maglalagyan ako ng fertilizer ha. Madali lang to. Dapat guys kasi
siya. Ayan, lagyan ko na siya ng gamot. Mabaho talaga to. Ito guys, fertilizer naman. Ayan. Basta sabi, lagay lang sa bukid. Ayan. Basta ako, alam mo naman ako masunurin. Lagay ko na sa bukid yan. Yan, wala namang mawawala pag nilagay ko yan. So, ayan, nalagyan ko na siya. So, hindi pa naman lahat, ayan. So, try lang natin kung maganda pa talaga siya pang ano sa mga insekto na sinasabi ng mga hapon. Siyempre, bansa nila to. Kung ano itinuro nila, yun ang gagawin ko. Kasi, mas sila nakakaalam kung paano ang pag-farming. Hindi kagaya ko na pachamba-chamba lang. Ayan. Medyo meron pa akong kalahating hindi natatapos. So, babalikan ko pa yan. Ayan yung mga aking patatas para next year meron na kaming patatas ulit. So, ayan. 10 taon talaga, hindi na ako bumili ng gulay. May fresh na gulay na ako. Hindi ko yan nilagyan ng fertilizer. Abono lang sa ilalim ng lupa. Before ko siya itanim, naabonohan ko na siya. Tsaka, yun po yung kinocompose na. Ayun, damo. Next year yan, na yan, mabababara na yan ng yelo. Magugutay-gutay na siya. Tapos, siya na naman yung ipanlalagay ko rin sa bukid ko. Ayan. Yan, nakita niyo po ba yan? Yung nakatambak na damo. Panlagay ko po sa bukid yan. Ayan. So, maganda talaga ang pagbubukid. So, malaking katipiran. Yun lang, pagod at hirap ang iyong puhunan. Kung gusto mong kumain ng mas masarap na gulay at fresh from your farm. Ayan, guys. Tignan niyo po ang aking bukid. Malaki siya. Wow, masaya. Maraming maitatanim dyan. So, yan. Magkikita-kita na naman po tayo next year ng April po ang umpisa ng pagbubukid ko. Next year ng April. Pakikita ko po next year sa inyo kung paano anihin naman ang patatas at ang bawang. Next year po yan. See you guys on my next vlog. Don't forget to like and subscribe. Bye!